mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakarma ako noong hiwalayan ko ang taong mahal ko. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga bagong listener ng programa mo. Actually, last year lang. 2023. And from there, ina-addict na akong makinig sa programa mo. Naging libangan ko na ang pakikinig sa mga kwento mo. Kaya sabi ko sa sarili ko, mag-share din kaya ako ng kwento ko. Hanggang sa eto na nga. Nagkaroon na ako ng lakas ng loob na sumulat. Itago mo ako sa pangalang Tuneth. At ito, ang aking secret file. Sa ngayon, nasa early 30s ang edad ko. Pero nung bata pa lang ako, hiwalay na ang mga magulang ko at lumaki kaming independent ng dalawa ko pang mga kapatid na babae. Tres Marias kami, ika nga. At ako naman ang panganay sa amin. Ang father ko nag-asawa na ng iba. At ang mother ko naman ay halos sa ibang bansa na nanirahan at nagtrabaho. Mula nung magsimula kaming mag-aral ng magkakapatid at hanggang sa nakatapos na rin kaming tatlo. And yes, DJ Rocky, si mama lang ang nagpaaral sa amin. Hanggang makatapos kami. Si papa kasi, ayun, sumakabilang bahay na. Okay naman ang naging buhay namin. Masasabi kong maayos ang kalagayan namin. Dahil medyo may kalakihan ang ipinapadala ng mama ko every month. Bukod pa sa pang-tuition namin every year. Hindi sa pagbubuhat ng sarili kong bangko ha. Pero masasabi kong isa akong mabait at responsableng anak. Ganoon din naman ng mga kapatid ko. Alam ko yun sa sarili ko. Naalagaan ko ang mga kapatid ko. Namuhay kami na kami-kami lang. May sarili kaming apartment. At kontento naman kami sa buhay na meron kami. Elementary pa lang ako, nagsiserve na ako sa simbahan namin bilang isang choir member. Actually, hanggang ngayon, kumakanta pa rin ako sa simbahan. Lumaki akong bahay, school at simbahan lang ang napupuntahan ko. Hanggang sa nag-high school na ako, mas naging super active ako sa choir namin. Marami na rin akong nagiging kaibigan. Mas nakikilala ko pa ang sarili ko. Na ganito pala akong klaseng tao. Tamang-tama sa horoscope ko na Leo. Matapang, independent, inclined sa leadership, active, maraming idea na naibabahagi sa iba. Maraming bumibilib at nagagalingan sa akin. Madalas nga ay leader ako sa mga grouping namin sa school. At ayun nga, naging leader na rin ako sa sinasamahan kong choir group. Hanggang sa umabot ako ng 4th year high school. Dito ko na nakilala si Joseph. Sumali siya sa choir namin. At kalaunan, napansin kong
Parehong-pareho kami ng personality. Lahat ng nabanggit ko tungkol sa sarili ko, sa ugali ko, ganun din siya. Pero iba ang pamumuhay na meron sila kumpara sa pamumuhay na meron kami. In short, medyo hirap sila sa buhay. Nanligaw si Joseph sa akin, and to make the long story short, naging kami noong mag first year college na ako. Mas nakilala ko siya ng husto, pati ang pamilya niya. At masasabi kong sobrang bait ng pamilya niya. Kahit hindi sila mayaman, para talaga nila akong tunay na anak kong ituring. Hindi mo dama na meron silang kakapusan sa buhay. Umabot kami sa punto na halos nagli-live-in na kami ni Joseph. Oo, tumira ako sa kanila. Nagsimula ito noong second year college na ako. Umabot kami ng 4 years at sa loob ng 4 years na yon, 2 years kaming nag-live-in. Pero after 4 years of being together, naghiwalay kami. Naramdaman ko kasi na parang ang bagal ng asenso ng relasyon namin ni Joseph. Parang paulit-ulit lang. Mabait naman si Joseph. Prinsesa ako kung ituring niya. Para na nga kaming magtropa na mag-asawa. Ganun. Kaso, hindi ko alam eh. Mataas lang yata talaga ang pangarap ko para sa sarili ko that time. At gusto kong mag-grow sa ganoong sitwasyon. Pero bago pa kami maghiwalay ni Joseph, ay nagtatrabaho na ako sa isang restaurant. Marami na akong mga bagay na mas natututunan at nare-realize. Nagkaroon ako ng mas maraming kaibigan, mas nakakagala na ako hanggang sa dumating ang punto na nakilala ko si Ace. Si Ace ay katrabaho ko na naging close ko. Lagi ko siyang nakakasama. Lagi ko siyang nakakausap. At ayun na nga, na-in love kami sa isa't isa. Pero aminado ako, DJ Rocky, na sa relasyon namin noon ni Joseph, ako ang nakipaghiwalay. Na-fall out of love ako sa kanya. Dahil na-in love naman ako kay Ace. In short, oo, I cheated. Nagloko ako. Nakipag-iwalay ako kay Joseph para kay Ace. Sobrang sakit ng paghihiwalay namin, DJ Rocky. Hindi lang si Joseph ang nasaktan ko, pati na rin ang mga magulang niya at ang mga malalapit naming kaibigan. Alam ko naman kasi na may pagmamahal pa rin naman sa puso ko para kay Joseph. Pero sa kabilang banda ng isip ko, gusto ko talagang mag-grow. At sa mga panahong yun, hindi ko nakikita yun sa piling ni Joseph. So naging kami nga ni Ace. Mabait naman siya. Nabibigay niya yung mga bagay na gusto ko. Medyo na-spoil niya nga ako sa mga material na bagay. Yung mga bagay na hindi nagagawa o naibibigay sa akin ni Joseph. Masaya naman kami. Sa katunayan ay humantong na rin kami sa pagli-live-in. Kaso, DJ Rocky, bunso siya sa kanilang magkakapatid at siya lang ang lalaki. Hindi ako gusto ng mga kapatid niya. Nakikita raw kasi nila na active ako sa social media. Mahilig ako mag-post ng mga picture. Mahilig ako sa adventure. At nai-impluwensyahan ko raw si Ace sa mga ganung bagay. Happy-go-lucky nga raw ako. At ayaw daw nila ng ganun para sa kapatid nila. Gusto nila yung mahinhin at palasimba. Kumbaga hindi yung loud and free-spirited na katulad ko. Ang sakit lang, DJ Rocky. Ang sakit lang na nahuhusgahan ka nila. Kahit hindi ka naman nila ganun kakilala. Kung anong ikinabait ng magulang ni Joseph,
Siya naman ang ikinasakit magsalita ng mga kapatid at magulang ni Ace. Siguro dahil sa medyo nakakaangat din ang pamilya nila. Pero ang sakit Feeling ko, hindi ako nababagay sa pamilya nila kapag may mga gathering sila. Tinanggap ko naman yun. Nakikita ko kasi na hindi naman ako pinababayaan ni Ace. Lagi niya akong ipinagtatanggol. Basta magkasama lang kaming dalawa, yun naman daw ang mahalaga. Naipaglaban naman namin ni Ace ang relasyon namin hanggang sa umabot kami ng 4 years. Yun nga lang, medyo nagkaroon na rin ng pagbabago kasi napush si Ace ng mga kapatid niya na magbarko. Magtrabaho sa isang cruise ship. Tutol ako ron. Pero wala naman akong magawa. Kasi kapag pinigilan ko si Ace, ako naman ang lalabas na masama sa paningin ng mga ate niya. Dumarating na rin kasi sa punto na nag-aaway na kami. Kasi madalas, hindi na siya umuuwi sa bahay namin. May mga inaasikaso raw siya sa lugar nila para sa mga requirement niya. Madalas napapansin ko na lagi na rin siyang tutok sa cellphone niya. To make the long story short, nahuli ko si Ace na nag-cheat sa akin. Nahuli ko siyang nakikipaglandian sa messenger. Nakikipagkilala rin siya sa mga kabatch niya noong high school nang hindi ko alam. Yun pala, may kalandian na rin siya ron. Nalaman ko ang lahat nung sinubukan kong i-open ang messenger niya gamit ang phone ko. Since alam ko naman ang password ng Facebook account niya. I found out that he cheated on me not just once, but thrice. 3 beses, DJ Rocky. 3 beses akong niloko. Ang sakit-sakit. Karma ko ba to? Ang layo-layo na nang narating namin. Umabot pa kami sa ganito. Pero alam mo, DJ Rocky, pinalampas ko pa rin yun. Ewan ko ba, hindi ko alam. Ganun ko ata kamahal si Ace. Parang nagawa kong ilaban pa. Isalba pa ang relasyon namin. O dahil siguro, takot lang akong harapin ang sarili kong karma. Hanggang sa nakasakay na siya sa barko. Dumating na kami sa puntong sobrang cold na namin sa isa't isa. Minsan nga, halos 1 buwan kaming hindi nag-uusap. Dahil nga andun na siya sa barko. Mahirap daw ang signal. Pero madalas ko siyang makita online. Ramdam ko na rin parang hindi na nag-work ang relasyon namin. Kaya hinintay kong bumaba siya ng barko. At doon na ako nagdesisyon. Sa mismong araw ng 5th anniversary namin, nakipaghiwalay ako sa kanya. At hindi ko inasahan ang sagot niya sa akin. Sabi lang niya, okay, fine. Oo, pumayag siya. Walang ano-ano, walang eme-eme, pumayag siyang maghiwalay kami. Sobrang sakit. Ang sakit-sakit. At doon ko na-realize na oo, karma ko talaga to. Kung paano ko itinapon ang relasyon namin ni Joseph noon, ganun din ang balik sa akin. Naiwan ako sa ere. Kaya ang nangyari sa akin, balik trabaho, bahay at gala ang routine ko. Naalik ako sa pag-workout at kung ano-ano pang mga pwedeng mapaglibangan. May mga nanliligaw sa akin at dumarating sa punto na pumapayag ako makipag-date para lang mahalibang ko ang sarili ko. Pero hanggang doon lang talaga. Hindi na naulit yun. May mga single, may mga couple, may mga broken-hearted at may mga nagsusoul searching. Isa na ako doon. Hanggang sa nakasama ako sa isang camper or joiner tour sa Zambales. Yung mga joiner, binubuo exclusively ng mga single. 3 days and 2 nights ang duration ng tour namin na yun. DJ Rocky, malakas ang kutob kong malapit ko nang mahanap ang lalaking makakatuluyan ko. At may kutob ako.
na sa Zambales ko makikilala at matatagpuan ang taong itinadhana para sa akin. Sana nga, hindi ako nagkakamali ng kutob. Yung mga sumunod na nangyari sa akin, ay, hindi nyo aakalain. Doon ko nakilala si Chris. Si Chris ay head turner sa grupo namin. Kasi may itsura. Pogi. Kumbaga, tall, dark, and handsome. Oo, guwapo siya. Pero nung panahon na yun, ewan ko ba, imo-imo yung peg ko, wala akong pakialam sa kanya. At ang gusto ko lang sa mga gala ko, ay maghila ko at makalimot. Hindi ako nakikisalamuha sa mga bonding. Basta, nakatambay lang ako sa isang tabi, nagmumukmuk, o di kaya nagkukulong sa tent ko. Last day na namin noon sa Zambales, nang makipag-usap sa akin si Chris. Nagkakwentuhan kami, nagkakilanlan kami, at nagkapicturan. Siyempre, kasama yung picture-picture sa tour. At siya yung pinakamagaling kumuha ng picture sa grupo namin. Ayun. Send-send na lang sa kanya-kanyang messenger ng mga picture na kuha niya sa amin. At kasama ako sa mga nasendan niya. Hanggang one time, pagkatapos ng ilang araw, nag-PM siya sa akin. Nagulat ako na medyo kinabahan. Tinanong niya ako if pwede ba akong lumabas. Kape lang daw. Malapit lang naman daw siya sa area ko eh. At that time, nasa bahay lang ako. So sige, pumayag ako. Nagkita kami. Lumabas kami. Naulit ang paglabas namin together. Hanggang sa palagi na kaming sabay na sumasama sa mga camper o joiner tour. Para na nga kaming magjowa eh. Wala nga lang label. Pero ewan, sobrang sweet at maalaga ni Chris. Sobrang gentleman niya. At nakakakilig naman kasi talaga yung the moves niya. Hanggang sa dumating yung araw. Isang araw, may nangyari sa amin. Yes, DJ Rocky, wala pa kaming label pero may nangyari na sa amin. At naulit pa yun ng ilang beses. In short, naging fubo ko siya. Laging may excitement kapag kasama ko siya. Siguro, umabot kami ng almost 6 months na gano'n ang setup namin. Hanggang sa tuluyan na akong na-in love kay Chris. Isang araw, tinanong ko si Chris kung ano nga ba talaga ang status namin. Ang dami na kasing nangyari sa amin. Pero parang puro na lang kasi ganun. Sabi ko sa kanya, Chris, ano na ba tayo? Kasi kung tatanungin mo ko, gusto na kita. Mahal na kita. At gusto ko na itong dalhin sa next level. Ang ikinagulat ko ay ang sagot niya. Chill lang daw kami. Mahirap na raw kasi kapag may feelings na na-involve sa kung anong meron kami. Masaya naman daw kami na ganun-ganun lang. Chill lang. Hang out lang. Napupunan naman daw niya yung pangangailangan ng init ng mga katawan namin eh. Kumbaga, no strings attached. Ganon. Grabe. Grabe, DJ Rocky. Ang tagal kong natulala.
Ang tanging naisagot ko lang sa kanya ay, okay. End of the conversation. Hanggang kinabukasan may nagbago sa amin. Nag-iba na ang pakikitungo sa akin ni Chris. Yung routine niya na everyday may pa-good morning baby, kain ka na ha. Bigla yun nawala. Tapos kapag kinukumusta ko siya, isang tanong, isang sagot lang ang reply niya. Hanggang sa unti-unti wala na siyang paramdam. Sa pangalawang pagkakataon, DJ Rocky, naiwan ako uli sa ere. Sobrang sakit. Nasaktan na naman ako sa sarili kong kagagahan. From there, back to zero na naman ako. Nag-resign ako sa work, nag-apply naman sa ibang kumpanya, new ambience, lahat bago. Siguro it's my way para makalimot at magsimula ulit. Hanggang sa nakapasok ako sa isang corporate company, DJ Rocky. At doon, nagulat ako sa nakita kong isang pamilyar na mukha. Si Joseph. Oo. Isa na siyang account supervisor doon sa trabahong napasukan ko. In short, siya ang head ko. Tinitingala siya roon. At noong unang araw ko sa trabaho na narinig ko siyang magsalita, napanganga ako. Ang galing-galing niya, DJ Rocky. Full English. At ibang-iba na siya doon sa dating Joseph na nakilala at minahal ko. Nakaka-proud. Yun lang ang nasasabi ng isip ko that time. Grabe. Nanliit ako sa sarili ko. At nahihiya ako noon. Pero after ng introduction ni Joseph, nilapitan niya ako. Niyakap at kinumusta. Hindi pa rin ako makasagot sa kanya kasi nga may konting hiya pa ako. At oo, nananabik pa rin ako sa kanya. Nananabik ang puso ko sa kanya. Lumipas ang ilang araw. Lagi nang nakasubaybay sa akin si Joseph. May mga palihim siyang tingin sa akin habang tinitrain niya kaming mga bagong employee. Dinadalhan din niya ako ng pagkain sa table ko ng palihim. Minsan pa nga, may nagkagusto sa akin na kapwa ko new employee sa batch namin. Nakakatawa lang na kapag napapatingin ako kay Joseph, ang sama-sama ng tingin niya doon sa nagkakagusto sa akin. Feeling ko para akong bumalik ng high school. Yung kinikilig ng patago. Alam mo, DJ Rocky, ramdam ko that time na may feelings pa sa akin si Joseph. At parang ewan ko ba, parang nabuhay uli yung dati kong feelings para sa kanya. Dumaan ang ilang araw. Umamin na rin sa akin si Joseph. Mixed emotions ang naramdaman ko. Grabe. Habang umiyak siya at nang sabihin niya sa akin na after all these years, ako pa rin ang mahal niya. 7 years kaming nagkahiwalay at sa loob ng 7 taon na yun, wala siyang ibang inisip kundi kung paano improve ang sarili niya. Wala siyang naging ibang girlfriend sa loob ng 7 years. Niwala rin daw siyang niligawan, sabi ng close friends namin. Bahay, trabaho at gala kasama ng mga kaibigan, yun lang daw ang inatupag niya nung time na wala kami. Nung araw na nag-confess siya sa akin, DJ Rocky, hindi ko alam kung ano ang isasagot ko. Nahihiya ako sa isip ko, malandi ba ako? Gaga ba ako? Ang dami kong napagdaan ng heartaches, tapos eto si Joseph, inaantay pala ako. Nakakakonsensya. Sa laki ng kasalanan ko sa kanya, despite all the BS I've put him through, ako pa rin ang mahal niya. Nakakabilib. On the other side, kasi grabe pala yung pagmamahal niya sa akin.
Gustong-gusto ko na siyang balikan nung araw na yun, pero nahihiya akong magpakatotoo. Natatakot ako na ewan. Hindi ko kayang magpakatotoo. Lumipas pa ang ilang araw, hindi ko na masyadong kinikibo si Joseph. Panay ang habol at sunod niya sa akin, pero binabaliwala ko lang siya at iniiwasan. Hindi ko rin nga alam kung bakit pinangihirapan ko ang sarili ko. Hanggang sa bigla na lang siyang tumigil. Hindi ko na siya masyadong nakikita sa opisina. Hindi ko alam kung iniiwasan ba niya ako o ano. Then dumating na rin yung araw na kinausap niya ako. Sabi niya, lalayo na raw siya. Baka raw nahihirapan at naiilang na raw ako sa mga pinaggagawa niya. Napapagod na rin daw siyang umasa at humabol-habol sa isang taong parang hindi naman daw siya bibigyan ng second chance. Natulala ako, DJ Rocky. Umalis siya nang wala man lang akong nasabi. Hanggang sa hindi ko na lang namamalayan, tumutulo na pala ang mga luha ko. Ilang araw din ako nanahimik. Trabaho-bahay lang, parang wala ako sa sarili, naguguluhan ako. Hanggang sa binlock na ako ni Joseph sa mga social media account niya. Dito na ako naiyak. Sa sobrang lungkot ko isang araw, napadpad ako sa isang simbahan. Sakto may misa. Nagulat ako sa sermon ng pare. Tungkol sa love opportunity. Magpakatotoo raw sa feelings. Kung hindi raw ngayon, kailan pa? Baka mahuli na ang lahat. Mapunta lang ang lahat sa wala. Don't miss the second chance. Shit! Tagos! Kaya dito na ako natauhan. Hindi ko alam pero nung mismong gabi na yon pumunta ako kila Joseph. Para akong tanga, parang broken-hearted na ewan. Kabadong excited na ewan. Halo-halo na yung nararamdaman ko noon. Bahala na kung madatnan ko siya o hindi. Basta bumayahe ako papunta sa kanila. Hanggang sa nakarating ako sa tapat ng bahay nila Joseph. Doon mismo sa pintuan. Nakita ko yung bahay na yun na kung noon ay gawa lang sa kahoy ang mga haligi ng pader. Ngayon ay sementado na lahat. Nagbago na ang itsura pati ang kabuuan ng bahay nila. Napangiti ako sa iginanda ng bahay nila. Kumatok ako sa kanila kahit parang alanganin pa kung may tao kasi madilim na. Nagulat ako nang biglang bumukas ang pinto. Si Joseph ang sumalubong sa akin. Ang tagal ko lang nakatitig sa kanya. Umiiyak lang ako. Hanggang sa hindi ko na napigilang humagulgol. Bahala na, wala na akong pakialam. Ibinuhos ko ng todo ang iyak ko kahit na makita pa ako ng mga kapitbahay nila. Niyakap niya ako at pinapasok sa loob. Wala akong ibang nabanggit noon kundi umiyak. At manghingi ng sorry. Puro sorry. Magkayakap lang kami ng ilang minuto. Then tinanong ako ni Joseph, mahal mo pa ba ako? Tumango ako, DJ Rocky. At doon na niya ako tinugunan ng isang mahabang halik. Hinila niya ako sa kwarto niya. Siya lang daw mag-isa sa bahay. At mas lalo akong naiyak sa makita ko. Sasabog ang dibdib ko sa mga nakita ko. Lahat ng naiwang kong gamit nung tumira ako sa kanila nandun pa rin. Yung cabinet kong luma na nandun pa rin. Panay sorry ang lumabas sa mga labi ko. Niyakap niya ako. Sa ngayon, maglilimang taon na kaming kasal ni Joseph. Nagsiserve na uli kami sa simbahan. Sa choir kung saan kami unang nagkakilala. Prinsesa pa rin ang turing niya sa akin. Napakabait niya. Hindi ko alam kung deserve ko nga ba talaga to. Basta hindi ko nasasayangin ang second chance na ibinigay sa amin ni Lord. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Naway, kapulutan ito ng aral. Muli, ako si Toneth. At ito, ang aking secret file.